Programang ng kapakangigan, kadagitang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing idikalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Pamagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Anapasamak idikalman laing. Kaya patulod jo, iti ito yung programa, kat maibasa, sada kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudahin nga rot ti surat. Ti pakasalitaan iti kalman laeng ni Randel, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Kamadlaw ko nalikliklikan na kon ni Joan. Ni apa nga ta? Nabayag idin relasyon mi kini Joan, tadda kami pa lang iti kolegyo, aging ga nagturpus kan naadaan kami nagpadpaday trabaho. Isingasin ko kumaidin manong nemi ti panagkasarmi, tadi ka awang pa napasamak kada kami idi manong. Virgin pa ilaan. Tsaka mo virgin pa pakadain mo na nga boyfriend na. Itsak mat mo. Uno. Ibaga naman idi nga siksika pa ilaan ko na pakada simukot. Yak sigurado. Nangyam isumatan manong nemi ti ipapatay dedi papag na iti sakit nga cancer. Ngam kalpasan sa bali pa nga tawen, tanarikat mo at dami na tayo pagkatapos igantan mo ti kasar, di ba? Iti sumano nung tawen, paggip kumat iding manen, di mangidjay ti kasar, ngam mangrugumit idi na kasla, likliklikan nak ni Joan. Uwen manong. Gaya ti maysa, nga rabi sinaudsod ni mama kaniya. Oh, Randel, kung naman no umayag dinner dito ibalay ni Joan. Diyak mawatan ni Joan, no? Maminsan, mama. Kaapay manen. Nagtulag kami. Ang Karina, abon ko nana. Ngamitay ko, imbabawi naman Kahit mo sa nagtulag kayong ag-dinner dito balay. May babawi na. Itaan niya nga rason. Tiladang yung rason na, mama. Panagkunak ka na problema at relasyon niyo. Di mo lang kayat nga aminan, iho. Samad nga dati ka kastoy, ti mapaspasama ka na kayo, saan ka di? Kada gito'y lahing mama, sipod pi mo sa di papang na. Di mo ka di sinulsud keng kuwara, no anya ti problema na? Saan mama? Di ba ganamat nga, awan ti problema na? Aha, dahito yan dedi nagparik na kanya kidi, Randel, iho. Nagparik na ko nayo? Nga niya mama? Napegkad, timakon ko na nga long engagement. Napaot la ka din tili mga taon, mama. Napaot dahil na. Napaot na tili mga taon. Palot po tim Genoviam. Kita mo no anya ti problema na, tapno amu yung asulbaren. Diba? Iti kasta, kita mo ti araramidem. Ano ta? Nagring. Akin cellphone. Si ka mama, cellphone mo. Ay, huwag kayo mo yan. Cellphone ko. Ni Rosie. Mambit lang tasong batak titawag ni Rosie. Madamdaman to nga ituloy ta. Teksalita. Kan madamdaman to nga mga taiho Yan lang kita, dapat babasi na umpe, di ka babasi Yan lang kita, upat ka duwa ta. Mambit lang tatawag sugmatak tawag ni Rosie. Manong nemi no adda ti mawag kininanang, mamang nagring mo ti cellphone ko. Ngam saan ba't nga ni Joan manong? No tiket ni Oscar. Ti ko pisinahak manong nemi. Sinong batak mo ta? Kaya nakarod. Damat pa nakasasarita ni mama, di kasaritak mat ni Oscar. Hello, pare. Ay, Randel.
Adarita ni Juan? Saan ka nagtuloy? Ha? Saan ka nagtuloy? Di awan panakpak. Si Kamot, dati mo't awan panakpak. 5 nga taon, partner. Ti relasyon nyo, awan panakpak. Isus, apo na, anos mo na ya. Anong orti ususarem nga naramidem? Ado, dito di kita magatang. One night stand. Ngayon da kayo kinijuan talagang awan. Sumbro ka man, nakatawag ka man. Di matlagayam, imay dita balayo, tinubiyam, marandel, partner. Mahil kumamad lang si murot ka man lang kami. Ada kami dito party. Kuma, naman niya orod. Doon kuman nasapsapang yung babawi na agad talaga nakaumaya. Ano, mawali mo, umaya kumamakam partner. Kumamakam ka. Ano, mo, ang mga nudiday ka nga masarak ti kasukat ni Joan. Sabi ko, may sukatak. Sabi ko, mga sukatak, partner. Saan na ka nakayat ni Joan? Sila ibagbagam. Sutilinak manin. Kasi ka matatag ko ng halimamisan ka. Nga doon na kita awis mong paayan na. Uwang ko na, tunuan, ibabawi na. Po aya. Jack, anugutin nga saan na kami na katuluyan ka ni Joan, partner. Kaya rin man sa mo kayat, ngam iso tida ikari, awan di marami dam. Iso nga ita, kitrugyamun nga sukatan ni Joan. Saan tumapasamak dita? Buaya. Adapi dita, di kita'y duwa, tinubya na, ada reserba na, sikan tumuki din. Anyang ortiket mo mapasamak? Anya? Anyat mapasamak mo? Saan to mapasamak? Tiyan niya? Di ba nagsina ti dalami ka ni Joan? Kailangan pulos ti kasukat na iti pusok. Kas saan ka lalaki, partner? Sige nakit na ada ni Rosie. Ha? Ni Rosie? Iso ti kasukat ni Joan? Iso ti kadiner min akin ni mama. Taomat ni Joan. Iso nga rin ti kunak, nga iso ti kasukat ni Joan. Nga kadiner mi. Sa bagay, partner. Abay, kaputawan ni Joan, tinawagam ni Rosie, nga siya tinang tawag. Timawag ka ni mama. Imbaga na siguro ang awan ti kadiner mi. Isong-isot imayan. Sa bagay, partner. Nukas pagkarigan talaga nga, saan nakanakayat ni Joan? At dapat ni Rosie. Ha? Ti kabagis mo ti bunyag. Kamutan ninang. Ninang na ni mamang mo. Okay, may ni Rosie ang para kayong kapartner. Napimpintas pa ang ni Joan. Oen manong nemi napimpintas pa ang ni Joan. Kuna ni Oscar. Abag isumit na kinansel ko manong nemi tiptawag na. Kaya pag isumit manong nemi sinabat ni mama ni Rosie. Manong nemi. Umay dito balay. Kaslat para balayla yung taruwatin na manong. Naglapsat tikas tang arwatin na. Nakasimsimple. Siyempre, nagbramot lang. Kaya, hi. Hi, kabagis. Na. Kabagis ko na nata. Anak nga ron ti bunyag ni mama. Hi, Rosie. Awang ka nun ni Joan mo. Iso nga siya tinawis ni Ninang. Tapos natakaduha yung dinner. Anak nga ron kinininang kat ala Ninang. Kasla siya lang second choice. Kabutaawan. Siya ti kasukat na. Parang panakit butas. Yung mga bale. Yung naman nagsaka na unay makisango ka na kayo. Oh, ano pala kung taramid din nyo? Umay ka yun. Kapatay tayo pala nakaset ti pangrabi. Kahit raman ang iha, dito luto, tininang mo. Amo ka na imas ninang. Kapatay si kapit ng isuro kanyang agluto. Naimas ba ti lutok ninang? Di ngamin kabagay. Okay, let's go. Magustag laon na yung name iti naparagsit nga ba nagtigtignay na panagsasauna eto ko na natin nga hangap umublang sa nga gilile muno na natin hangag umublang
Ano pa kasta, ibakpakaamumat ni mama, pilat home iha, mangang ka. No problem ninang. Ngayon nin samet Randel, tikas la agbabain. Ison samet agar-arem. Ano agar-arem nga magpagkam? Kasi no sa sinuman agbabain, iso ka na agar-arem. Kasi la si kamat isang sang alien Randel. Idin to tasyak, iti isang sang ili. Okay lang, may sa matibangan. Iho, kasi la si kami isang sang ili ngagpaso. Di mo pa naibustin mo na nga, alabay mo inrapin ko kami tayo, tinagpulutan tayo ng siyatak, mama. Tanakasyat ka? Namintlo, single, brandy. Amang met no kurang tiinom mo, kabagis. Bitin nga ron. Mabalimit nga, ituloy tanto na madamdama, makapalpata. Di kami nina. Ala, gata, ubiyang ka lagi di iya. Umiyan. Hala hindi ninang dati-dati mat na umaya ko dito. Umiyan ako nagadun ti bakanti nga silit ti balayo. Madamag ko man, Rosia. Talaga ka di saan ka nagsubli, jay Dubai. Sa anin ninang. Kasi kasuklatan din yung business ko ng Rona. No, agbakasyon kami kaniya, Randel itiya. Put up ko nga business. Ano na ba ko nam kabagis? Agbakasyon ko na? Agkasusyo ko na? Tinagawata ka nagbakasyon. Ha, amata, nagbakil ka. So nga kat ko na. Wala. Nang ron ano, agkasusyo kami kini Randel, itimpot up ko nga business. At baka nang kabagis. Mabalimit. Alaki na pagsaritaan yung itong ardeta, ito no, malpas tayong kamangan, ha? Ipasdek tayong tibangan kat ni. Kayan, kaduan tibangan. Ato tilinutok. Alala, mga pa Rosi. No problem, ninang siya tupay. Dikit di kabagis, dagdagan nyo kat ni. Kasi la din na maimas tibangan. Bitin nga rin tininom ko. Di yung kalain, taminum ka, irapin mo. Hinasangrat alain. Tahirapin ko nga, di uminumak man. Kadagpaiso manong nemi. Kapang guinalat ipangted ko nga brandy, manong nemi, sakti baog, doon nga baso. Ito ang gunak ba't kabagis? At ita, cheers. Da kayo ninang. Da kayo latan tuminom. Mat nga rin tirason tap na uminumak. Anabayag ba't nga awan ni ninong nyo? Ninong mo. Abay ninang. Kuha na kita uminom ka na kuha. Pagpaimas ti panangan. Pagpaimas ka no ti romansa. Ala, uminom ka na tatirapit na ti mangan. Nagimas. Ti lotok. Ti uminom ninang. Talagang managbabain lata ni Randel, Okay, no problem. Baka yun doon makasyatak mamindo, Narasawak to it. Manong nemi, timulong ni Rosie, nga nagadaliman, naginaw ka, nagadaliman, nagbunas tila misan. Itin to tinalak mo ti brandy, manong nemi, na paano kong ti sana, silukot ko ti TV. Matulatan dumanon dito, manong nemi ni Rosie. Gusto ti kina parasit na, kinarasaw na. No di kam nakatag kabagis. Mabaling ka no matlata. Ngim ni Joan lata. Speaking of Joan, manong name timawag. Hello, sweetheart. I'm sorry again, Randel. Sa nga bale, tadamat kasukat ko ni Rosie. Ha? Ano nga kasukat? Saan to pulos, awan to pulos kasukat mo dito pusok, Joan? Di kaya itong asawan, kadiso, iti kinadineryo kinimamang mo. Ano irato, Brayo? Danto ka nung pagsalitaan mo may pangap tinegosyo. Isa dayatan Oo. Pagsalita kay ni Rosie, may pangap tinegosyo? Makadisturbo ak nga rin kasta. Sweetheart, saan to pulos nagbaling nga disturbo? Ha? I love you so much, Joan.
Siksika lang. Katsiksikan to lang na yun. Peso? Oy. Oreno niya. Nasaan ka nakayat? Ano ka ko na? Diyak kahit datang harapag Joan. Diyak tun kahit ngulitin mo harapag kanyak. Randel, ano nga ti problema? Api nga ti mo anugutin nga ta problema. Kanapi nga ti mo ibaga kaniya. Okay. Anugutin ka. Ano't anugutin? At ang problema. Kanintun bigat. Iti dati nga lugar. Iti dati nga oras, Randel. Orayan ka. Sadya itong ibagakeng ka. Tidak kiluunay nga problema. Manong Nemi, kahit ko kumapay ang kasarita, ginupid nan ti komunikasyon mi. Hagkita kamto ka na yung tunbigat. Iti dati nga lugar. Iti dati nga oras. Sadya ka nung ibagahan at kaluunay nga problema na. Siyak sama tenterada, Manong Nemi. Ngag problema. Ba nagasang kumatin nga may taltalek ni Rosie. Hey, kabagay sa... ha? Ni Taytoy? Oo, matin na, ni Joan na. Ang kami nagsasalita ni cellphone. Pagbukon niyan ka? Ni, tumawag ka. Muna siya akong tinagtimawag. Oh. Cheers. Thank you. Sige. Kas nakayat ko nagbartek. Kayat mo kabartek. Delikado ha. Tapay. Namuna kat umyanak. Tapay man. Kasanan numabartek ka sa bali nga silid sobrakam. Ha? Ala, tumawag ka manin. Tumawag daw. Ibusan da. Ibusan da. Hindi maturugin. Bueno, so ang delikado. Ilako, double lock ko doon sa kwarto. Delikado no sa balit sa burkam. Baka diyan ka baka saan ka mapagkidkidan ng aspagarikan laing kabagis. Si Kamat, naangaw ka una. Ano angaw? Narasaw ka launa yun, nakainom ka. Oy, dati mo na kasto ya. Oh, another toast. Sige. Nakapkapoy kan sabi nung kami ng siyak sama ti mabartek. Iso nga no siyak ti mabartek kabagis, ha? Sikat mangidubulak ta silad mo. Tama nga no siyak ti super ta silad mo. Masarajot ko man kabagis. Talaga nga awan pa'y boyfriend mo? Dadatapi ka? Awan. Awan pahabala kang rug ka na kayo kinintuan. Ngayon nasayat matasaan ngayon may. Siyak ti kasukat na. Ay saan nakasumukat ng saklutin mo, narakop mo na bisituan. Mga nasa kapata siyak ti kasukat na kinadinaryo kinininang ko. Siyak mo ti kasukat ng alailuam. Huwag naman. At ako kila problema na. Kaya sa pagsalita amin itong bigat. Edi, abuan. Ganun yan, tumanti problema na kabagay kahit na makatulong akto kas pagkarikan, kadag problema kanto, naglagapan na ka, samon nga sabsabaliwan. Naman la Rosie, manong naimitin mo na nga napanit silid nga pagturugan. Oh, kabagis, idubulak ko amok nga da, duplicate mo. Tila bagbagan. Ori sambay nga mo ilalak, ori samo pa nga irekrekap. Ha? Ori nakalukat lata. Tapno libre ka sumrek?
Tapno siyak tutumay mangirket. Good night! Good night, kabagis. Naangaw nga talaga natin kabagis ko. Nung nabanglo na pindas ka. Panagsangsang humilaing kat pasare may kalawan at agkayang makitak di. Sa nung dumog ka makitak di po ti barukong umpok. Imawan to pangisukatak ni Joan. Iman niya kata problema na. Po sa pugsat manong name iti turog ko iti day di karabii iti makariingak nakapanawan ni Rosie. Saan nga nag-breakfast manong. Si Bregak ti pisina manong name aking gang itimtengen ti oras ipapangko iti parke. Nakanagdag sang gayam ti problema ti kayanayat ko manong name ti problema ti relasyon mi. Nagsinarak kami ti park nga dito'y idi ti nangaklunan nat panagayat ko, amasansa nga dito iti umayam mitap no mapatal gidan de kiti karin-karimi. Ken dito nga sa ngalen mi manong nemi de kiti rapap mi. Ket dito maten nga isubli ni Joan kanyak de di engagement ring nginted ko kenkwana. Sa gangagang angaw kasta, isubli kon. I'm very sorry. Isublikon. Saan? Saan nga po natin ang papaspasamak, Joan? Saan nga po natin bagbagam? Ngayon po natin amin, Randel. Ito ang lugar ngayon yung sumo itiramay ko dahil nga singsing. Iso nga dito'y nga uksotek. Kaya di sublik ka. Nga mapay! Gabuta. Gabuta niya. Gabuta makikasara ko nito sa bali. Makikasara ko sa bali ng lalaki. Nga mami nasaan nga siya ti makikasaram. Kaya ba saan nga sikat ni Ikari para kanyak? Kaya saan nga siya tinikari para kanka? Ngayon ba't pati ka unay-unay, Joan? Namong tita. Sika lang ti babay, ti biyak ko, hawanin ti sa balipay. Iba't pati ka matunay-unay, Randel. Nga masusuro kan itong alipatan. Kat masusuro na tumit ng alipatan. Kat masusurok tumit nga ayatan ni Resty. Apay! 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 Sakbay ng pimusay, dati papa. Impod nun tayo amin. Nagtutulag idin, dagiti naganak, kada kami. Kada kami to kiniresti na kasawa. Mamas masamak ka di pala yung tikas tangawagas. At dagiti naganak, nagsasarita, kaya nagtutulag. Nagkariyak ka rin di papa. Randel, sakbay nga nagsatan. Nagkariyak. Kiniso tinas ka nga tong palik. Nandiyan kaya. Diyan kaya palubos, Joan. Nunas ka na kidnapin ka dayo ka kit arabidek. Kidnapin nga dayo ka. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry, Randel. Naikari nga saan nga datad ag kagasat. Awatan tata kinapot no. Isubling kan dito nga singsing. Nasakit man para kanyak. Yung susurwek nga awatin. Mapay, Joan. Apay. Iba't patay ka, Randel. Ngayon naskin nga lipatan kan. Kani daw dawad ko nga sapay ko ma. Tayo ti mabiit kat masusurak tubatan nga lipatan.
Kat makasarak kan tumaten, iti kasukat ko. Sapay ko mga Randel. Diyak tubulos na ramidan ti manglipat kang kadyuan. Noon yan tingkarik kang kakit iso titong palek. Hayayitan ka tiyag na nayon. Kadag na nayon aktungang uray kan ka. Urayin ka, Juan. Nagsakit, kanakasaksakit manong nemi. Nasika kumatisyak manong nemi, patpateg mo, mangnamnama ka, 5 nga tawen. Kat kasta tibaga, isublin kag ka tinubiham ti engagement ring. Kabuta nagkari ka no, iti papang nasagbay nagsatan di anges nga matungpal tinagtutulagan da nga. Ni Resti. Di ba kakisaran na? Pag-iasawan na, itilikodan nga saan nang ipatpatig, tas siyak tipatpatig na. Nasakit siyang gadi. Kat arak tiga sa pulak, arak. Nakadakdakkel, banong naming abot, iti arak, tinsangpet ko, iti balay, kat nangalak adagos, iti baso, ginuduak. Ay, yes. Randel. Nagdakil na tagay, alam mo, arak. Arak. Idak pakadanagan, mama. Kasano ko mga ibagam nga di ka pakadanagan? Kat manipot ide. Kaano, mama? Arak madlat na sa kasangwa, may papaunag mo. Mga dadail sa lunat mo. Kasano na makaala ka tinasakit? Nakada nga sakit mo? Kit mataya kon? Nasaset pa mo ma. At mauyong ka ka din? Nakarkaro. Nga magbaong yung mama. Isa po, isadig mo tiginom. Nagpakalalaki ka. Tadyagid din nga mabahay, tibagkas-kas to yan. Nagpakalalaki ka, tulad mo ni Arnel. Malalaki. Ni Bernard, ni Leo. Di nagbagbagayo, mama. Susapo ya. Pakalalaki ka. Ipatpatig ko ano yung unay ni Joan, mama. Imrumbe nga lipate mo, gapatain dun bigat. Kapain dun bigat, mama. Kaya nagkasaratan doon ni Resti. Ore mamin aduda nga kasar, mama. Imjak to gabden nga lipatan. Iso kita sulayang, mama. Iso minumak manin. Nustunan ko na. Saan yung nga paghibiyangan ti panaginom ko? O, hindi may tulong ti arak ka ka. Hindi may tulong nga, ma. Pero lumabart na ako, matulog ako. Awan tumiti mapuuta ko. Hindi may tumakaring ka ngay. Di uminom ako manin. Kaya nakasanon no, sakit ka. Hindi sakit ak di matayak ton. Susapo aya. Kaya po. Lipate mo na dyan ang babae. Madadal sa lunat mo ti arak. Sabi mo ito kinama. Ala ko nito tayo mga arak. Saan mama? Saan yung alam ti arak? Saan yung yadayo kanyak ti arak ko? Naksaman. Mama! Isumli yung kanyak ti arak. Kahit kumati mabartek. Dablo mga alipas ha. Saan yung isubli? Mapanak sa niya sa lapasak. Hindi karayan. Mayan da Arnel. Madama maniti siyat na. Isubli yung anak na anak. Mama! Kahit hindi ka kaaldawan, di ka lay sama nung name di kitiduwa. At adamanin nga nagbartekak manong. Nagananawa at tamat ni mama mo nung naming ang taan nagkapaanawa. Tumawag-tawag pa ni Kabagis Rosie. Yung sangko'y taltalag. Umay pa Magbaga anak mo.
Ngam jak pa itong pala ni mama. Isundukit din. Hangim. Laglagak madlauna yan manong nung itultuloy ko ti kastoy. Ikatanda ko ni trabaho ko saan nagagsubli. So nga, iti may isang bigat manong name, nasapa ka nagriing, nagkape, nagjogging, nagpalingot, nagdigos, namigat, nagrubwat. Sa malita nga gununin ni mama. Inakon mama. Nasayat mapanurot mo matlang tagsubli ito opisina loko kat ikatindakan. Nagsayang nagrigat iti sumbrek o nagsapol ti trabaho. No agikat ka, wala ikatinda ka. Awan ti maalam nga benepisyo kay manong nga tawag mo. Sayang. So at nga konak mama, nakon ti opisina. Ala, gananad ka, gansaan ka ito nga ay, Randel. Mama, saan ka nga maanawa nga agbartek ha? Ang saan ka agbarbartek tirawar? Nabipiya nga mabartek ka dito nagtibalay ng tiada ka tirawar. Tula mo ma, makawisan na ito na Oscar. Ay, po ya. Laglagay ba magmanaho ka kasi doon isa pa ka din sa grasyam. Nakon, wala daw akon. Hello, gananad ka. Ito opisina, manunemi na sad ganda kasigod ni Oscar kaopsin ako nang malanos. Di mo kaya't pa tagtrabaho, partner. Ibag matasim rakan. Masapol ko matitrabaho ko, partner. Tapno at kwarta. Kaya dita, tawan kayong kinijuan. Kanayon ka din nga sumurot ka na kami, partner. Alis to lang yung kasapol ka ti kasukat ni Joan, partner. Nasumurot ka na kami. Iti gimmick. Nightlife. Awan ang puros ti gandat ko mangalat kasukat na Oscar. Ungata? Anyan nga rin latan. Tilalaki kat kasapulan ni babae o rin damagi mong kini Arnel. Agbiyak ayan Arnel akong babae. Ayan. Tilalaki kat kasapulan ni babae. Saan nga agbiyak tilalaki no awan ti babae. Laglagi pa bdata. Sak paminsan met manong naming nga sumuro ta kada Oscar mapanggamit iya video okay bar. Ngayon kong kontrol ito minom tatawag ni mama. Numanin tumawag gawit kan. Nimat mama sige gawit ako. Sus kakaroon partner. Ang aming naruam ni mamang mo. Muna ako. Wala di mo kaya tagbabad. Tumaminsan. Tunawan tibisin na kabigatan na. Hello, wala. Okay. Diretso kayo balayo. Una dumakas ka dyan ko Patay sindita mga lakat kaidam no rabi madamdama. Awan kasukat ni Joan, partner. Si kagid di. Maglagid din na ta. Saan aglapitog ta. Dakulap mo. Ito na minsan nagundahoy manon name naiturid kong nindayal ti number ni Joan. Hello, Randel. Kumustahan, Joan? Okay, man. Okay yan. Okay kami. Nabayagan, Daddy? Nabayagan, Daddy, at ano Adan anak mi. Nagalistan niya. Nakalakadagos kaditi first night mi. Adan may isang anak mi. May santupe ka no? Barbaring lalaking ton. Babae din ako na Maragsakan na kamaka mo. Tanaragsak ka di sidong ni Restidyoan. Kadsi ka, Randel. Aguni kan tumot ang asawa kan. Una da ka din? Ni ka din mila Rosie? Ada ka din anak yun ni Rosie? Ororahin ka, Joan. Kasano ko ma? Loko ka, bakit daw-dawat mo mabalo ka, ha? Hamet. Ngayon kasano ko ma? Diyak tumao mga mabanog ang mga orekeng ka. Randel, lipatan na kon. Gabutan na bayagan nga nalipatan kan. Kaya nabayagan, aniris titipat patag kon.
Pakalalaki ka, Randel. Nagaduntat sa bali. Totoo pa mo ni Rosie. Ano pala kahit mo keng kuwana? Basta, oraray ka. Bahala ka. Wen manong nemi kaskas di nga Jack Pulos inarami tinanglipat kanijuan. Gabuta kaslag parparik na kanyak nga dumteng to di kundaway ngagsubli kanyak ni Juan. Di ba tagsardeng ni mama nga mamagbaga kanyak? Ken sambat ngagsardeng ni Rosie manong nemi nga mangidel-del-del ti bagina kanyak. Nakabulbulgar ni Rosie. Wen, kanayon nga umay-umyan dito balay. Numanin iyo, uminom kami. Ngayon makongkontrole, jak kayo tumabarte. Dandani nila ikanti pagpa. Uwan man, nakaananadak ko na. At dapat ikiti kong daway man nemi, imbes nga sakti sumbrek, iti seled na, isut sumbrek, iti seled ko. Tartarayak ko na. No, may sumbrek iti seled ko, rumwarak, maparak sa bali nga seled. Maumakan tulat ta. Di ka kalababain. Kung kunak tinakam ko. Jagmat nga rin sumursurot manong nemi nga sang kumat ngayon tultuloy ta sumursurot kada Oscar nga mapanagigimik tapno may luliwag ko kumati ka sa saad ko. Aging gang iti may sa kabigat manong nemi bintak ti damag. Saan ko may nangitaw dawat manong nemi. Ngim bimtak at talaga ti damag. Nga ni Resti manong nemi kat bang napaltugan. Ano't kasasad na? Kakamo. Napaltugan. Dahil ka din ko nang nagpaparik na keng karandel. Nga niya. Nga posible mapalo ni Joan. Kaya nagsublikan ka. Hangko yung daw dawat. Ngayon basta nagparik na kanya. Siguro akin daw dawat mo pa eh. Nga mabalo ni Joan saan? Takasanong harod nga mapasublim ni Joan nga saan nga mabalo? Amo ti Diyos, Oscar. Ajak pulos pinanunot dita. Basta ingkarik nga ururahik ni Joan. Kaya nagparparik na kanyak nga agsubli ti babae nga matpatek ko. Kasanong ori mabalo ni Joan no, di na kahit nagsublikin ka. Di pa subli. Gawaan niya nga talaga ti kasasaad ni Resti. Grabe ka no, ti kasasaad ni Resti, partner. Ado nga bala na, tinaitama, di bagina. 50-50 ti kasasaad na. Inakto iti ospital ngayon ako, Oscar. Tapnoan niya. Tapno padaa. Tapno padaanam. Tapno padaanam ti panangibaga ti doktor nga natayin ni Resti. Kat arakup tumot nga dagos ni Joan. Kasta ka ditirantab? Ha, Randel. Manong nemi talaga nga rantak ti mapan sa hospital tad madamapay lang as asikaswanda ni Resti. Makilablaban ken patay manong. Agaw buhay ako nada. Ngayon, ingkawid dak ni mama. Papanam ako na? Ti hospital mama. Sinot na hospital, nga pa mo pasarong karan. Itayan ni Resti. Agbayin ka kumamit Randeli. Saan ka mapapan hospital? Yung maunti daga sa panggap ko di mama. Yung maan niya tinamnama ako na dagiti masaknan kani Resti. Napi ako mamadalosan na nga mo, nga dati nga da relasyon nyo kani Joan. Pagarupan da kiti pagarupan da lakid din daw-dawat mo, di saan nga panakaisala ka ni Resti, tapos nagsublikan ka ni Joan. Ulitak mama, awan di daga sa panggap ko, mapangkulaan din ngayon ni Joan.
Kasapulan nak ni Joan, kada kito akong daway, mama. Mapilit ka, makamo ka. Natangga na talaga ti olom. Sa mga amot may suro. Napanak nga talaga manunay ti ospital nga nang ipananda kini Resty. Dito'y ko nga nadanon manunay ni Joan ngagsangsangin. Randel, Joan, patib ka rin ti pakinakin mo. Imayak tap no kaduwing ka mga daw-tawan iti pa naka-espal ko nga ni Resty. Nagkamanak no pudnuman nakasta ti rantam, Randel. Iba't patag ka. Kadya kayat. Diyak kahit nagladingit ka nagsagapa ka. Nagkamanak manan, Randel. Saan nga mabaling nga mapukaw mi ti lalaking iba't patag ko. Ti ama, dagiti doan nga anak ko. Ano nga min tinapasamak? Saan nga iso tirantada ko mga papatayin? No di ka tikapsat na. Ngam ka po awan tikapsat na, amakita da, kat niristit nakita da. Diyos ko'y sumot at pinaltupaltugan da. Ti basol tikapsat na, ganang balimatin nga basol na, kapatasan na mat amakita, diwadas ka na paltugan da, ni matin niristit pinaltupaltugan da. Kasta gaya, awan di basol ti asawak, tapno patayin da. Kasing pet na sawak, nakadungdungo ka na kami nga gina. Iso nga saan nga mabaling nga mapukaw miniristi. Dalang orti daw dawat tayo di Diyos, Joan. Sabi ko espalin na niristi. Diyos ko, espalin nyo kumanti asawak, ti ama di kita anak ko, saan nyo kumabaybayaan niristi, mga asyo. Manong Nemi nakipid ng utak iti ospital. Talagang kasapulan ni Joan di mga tibay kang kuwana. Tasaan nga makatal na? Pilpilitek nguminom iti tanong. Di na kahit timangan. Saan ka no sumrek? Nangalalak mati biskuit manong Nemi. Kaniso ti pilit kong ited tapno da gilingan ti tiyan na uri biskuit laeng. Kamutaso magmanula nga oras manong Nemi tinted ti doktor nga panaguray mitap no maamuan tunuan niya ti resulta. Iti panangalaw da ti bihag ni Resty. Agigadim tengan ti doktor manong. Di doktor, rimuari nito operating room. Umeka, Joan, sabatin ti doktor. Doktor siya ti asawa ti pasyente. Amok, sika. Katsika mat iho. Ay. Gayim mi, doktor. May matap no kaduami nga mangidaw dawat ng mespal ko mati asawak. Kasta kagpes, doktor. Doktor, anat kasasahat ti pasyente. Doktor, iba kayo. Awanin ti pagdanagan nyo. Nakalasa ti naswala. Manong Nemi makita titperbi nga nakaragragsak arupa ni Joan. E din ta siyak manong Nemi na nagsakak kadiman. O naragsakak ka buta makita ka naragsak ti babae nga matpatid ko. Mudnong nga ni doktor, les malin ti asawak, nakalasatin kinbatay. Owen. Naspalit. No kasta. Joan, pudulakit di ka naspalin ni Resty. Nagyaman kami, doktor. Kanagyaman kami, Diyos ko. Kanagyaman na Randel. Oh, Randel. Inarakop nak ni Joan, manong. Nabayagan na saan ko narik na
Di na ako naarako pa kastoy. Kinarakop ko mita, binaas ko mita nga ako. Hinarakop na ka. Gapot tinalos nga ragsok ko, Randel. Kinalos nga ba nagyaman ko kayo ka? Adad nga patsakitan, ngayon daw dawat mo at di talaga nga pa naka-espalti asawag. Gapot ipatpatek ka. Kadya kaya't nagsakapa ka. Kadgabutan na panek-nekahon nga saan nga siya, di patpatek mo. Ano ba yagan nga napatag kang kat asawang? Ngayon na talaga tinikari para kang ka. Rugyak ba't nga rodin nga awatin ti kinabud no Johan? Randel? Tadyak pa'y pulos inrugi ken inaramid tinang lipat kang ka. Ngayon ita, rugyan ka nalipatan. Katrugyak matin ti manguray na sinumat tis babae nga na ikari para kanya. Randel, gani daw dawat kumet. Ngay ti mabiit ka dumtag tumatin kang ka ti babae nga na ikari para kang ka. Gani daw dawat ko tinag na hayon met karagsakyo. Kit ulit ko man tagyaman kang ka. Thank you, Randel. Oen manong name na ispal ni Resty. Kat siyempre ang tultura yung tiragsak ni Johan. Tanumanin tumawag kumusta kat talaga nga naragsak. Pati ni Resty kat kasaritak mo ka no tawagak ni Johan. Partner, agaman Resty. Kapag tawag sa kakadagin ng idaw-dawat di pa nakispal ko. Maragsakan at naragsak kayo. Sabi ko matawan tidak ka sa mapasamak iti may sakada kayo. Agaman kami keng ka, Randel. Thank you. Kaya iti may sa ngarabi, manunaymi, dimtengak diti balay, medyo nalado ko. Nalado kayo ko. Medyo, din kamakam ko mama, lalaan ka karo din nagsukat, taumay ka nagdiretso ti kusina. Kaya dagur-urekan ka. Siyempre, dagur-urekan niya. Tiniimas nga luto yung mama. At dapat arak. Paimas ti pandangan. Katuan. Kaya dapat may sa dagur-urekan ka. Asin no? Kati dati umama dito nga di mat mauma. Ni Rosie. Katuan. Hindi makasukatak manong name, hindi mampana ko ni kusina. Timak din ni Rosie nga si mabat kanya. Nakikita ka ni, ara ko pa na. Kabagis naman Kabagis naman. Ito lang aramidem di kastoy Amma ni talang aramidem. Di man marakop kang ka? Gawin. Sorry Okay lang. Araw ko pang kakadilain. Si Kamamat nga ron, di mga rakop ka niya. Nabang loak, di ba? Naagat arak kamatin. Wala tayong minumangawon. Agat arak, di ba? Ngim na imas. Di agat arak kasang aw mo. So na kumana imas, di mo't maramana. Di ramana. Rosie, nagimas ng pestra, bibig mo. Loko, no hindi ko mapailang nga rin naman di nabayag kumaitan, nga naramanam. Ay, anak kinwaya. Ninang. Ninang. Mama. Anak makunam. Randel. Siguro isot na ikari, mama. Ay, po yan. Ay, naluwasan pala lang ura ini ni Joan. Po, naggagabit pa, ginpatay ni Resty ini. Ngimsang ko daw-dawat nga matay. Agad daw-dawat mo, agad agbiag, tapno kasta kat naragsak lahat ni Joan. Tapno da kayo matlaeng, kini Rosie, tagkatuluyan. Alangan met, nga duwa nga anak ni Joan. No nabalo ko makit, tarak nam sa mga putot. Huwag met kami, sweetheart.
Sweetheart, tuno ka bagis. Sweetheart. Alam mo kaya nga rin mga tayon. Tabalbaliwan nyo ito mga namadamdwa. Ano? Abi baliwan may mga mama. Ay! Malaksin na di mo kahit timangan. Wala di mo amot mangan. Isurok to mama. At ka din badas mo? Umpay. Mabuy-buyak nga mabaling ka nga kanan data. Uno ka nakmat data. Alala mo kayo, makakaapal kayo. Hindi mama umapal. Mga taga rin. Kaya nagpaisuman nung naming sana pulos asinayang ni Rosie de Agundaway apan nakaalukoy ng tiriknak. Ti panang lukat kon ti pusok para ken kuana. Nasaanan nga para ken ni Joan. Inlukat ko ti pusok ket pinarwar ko ni Joan ket pinaster ko ni Rosie manun naming. Agas tamat ti panang ipaain at kanyak ti amin-amin na. Amukla ko ma. Idi ko mapailaeng, kinunkunak manong nini. Kabayatan nga nakaimimas, ti panangkaan ko kenkuana, adagini bibig na, ti dua nga mansanas na, ti baba manong nini. Imbagam kumaidi nga naimas ka. Idi ko mapailaeng nga nakaaduta, Rosie, kabagis. Naditoyak ka nangag manong nini, di kiti aso ka na rin eng ni Rosie. Di Rosie matlagahayam sa anga ni Joan manong. Teko nada rin manong namin amo tala kumano sino. Di ka nagdiretso tayo kumalatan. Teko nada manong naming isuda ito'y itiya ruta iti gasat ngayon iruit iti tunggal may sa aparso. Da kami kini Joan ti mo na nga nagayanayat. Ngam gabutasan nga kami tinaikari. Gabutadala sa bali anay kari. Ore no addaman di kiti panubok nga mabaling kuma nga mamagsublikan niya kini Joan ngam saan nga naipalubos. Imbaglagi din ta nakauray ni Rosie. Tano saan ko mga nakauray ni Rosie? Siguro ket saan nga naikari. Ngam isumano. Virgin ni Rosie mano. Awanan ti sa pulag pa ay. Kada di matlang at awen kad nagkalaysa kami manon nemi kad syempre inalisto mi tinagaramit ti apo ko ni mama. Tapos ni kasta kat adda mo tinapuko na kanya. No pa adda apo ko na karirikabsat ko nga naikamang iti adayo. Nagtuloy madlata ti komunikasyon mi manon nemi kada Joan kan Resty. At ang maminsan ka kunana. So, da kayo matlagayan, di da kayo kumalatan idi. Kung kunana nga ron, amo te nga ron da. Di damat nga ron amo. Ngayon, nung magkasta man nung name kat talaga, ngayon so da ito'y nagtungpalan. Ti kasat itong galmaysa. Nung naadaan da ti duwang anak, da resti ka ni Joan, naadaan kami ti talong anak ka ni Rosie, kamuta, nagsusarunong man nung name. Pangganakan ni Rosie. Alas to makaala. Nababangamin si patong na. Ibaglagi din manong namin ito, stone di talo ko na kat nagpalayagitan ni Rosie. Dati nga rin ti pagkasaritak manong namin, gaman naklaunay, irianos mo nga nang ibasa, at sabi ko matadamat na ibatik nga linglingay, kan adal, kadagitipadak nga dibeg, kan nagbuya. More power to your program, manong, and God bless. To'y narudagyaman nga pagaya mo, Randel.